Sir Boy, ginastimulate niya, ginasuportahan niya ang gitawag hormone production. Ang hormone nga naga-include sa gitawag appetite controlling hormones, no? Such as leptin, kag ghrelin, kag cholecystokinin. Di imagine bla, kung kontrolado, ginastimulate niya Sir Boy, meaning pa, may time nga, mahambal siya, ops, untat na, busog ka. Mahambal man ang ang isa ka hormones, ops, makaon ka na. Ang importante di kining misil nga, ops, hindi sobra na, busog ka na. Amo ni pinaka-importante Sir Boy, kay may ara mga kuan mo, kay kaon mo gutom ka, makaon wala na niya hormones. Kaon na lang nga, kaon ka. Importante ni siya para sa gitawag healthy body. Hindi ka dali ma-obese, hindi ka dali ma-overweight, malayo ka sa high blood, malayo ka sa hypertension, malayo ka sa cancer. That's why wala lang kakabalo nga sa imo nga inom adlaw-adlaw sang ditribayo, wala ka diabetes, wala ka nagka-cancer, wala ka nagka-balatian tungod kay nga man kontrolado ang bugat o ang timbang mo. Kay naka-ditribayo ka adlaw-adlaw. D3Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagi sa D3Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3Bio. Babakal sa mga butika. D3Bio. So ang D3Bio, hindi lang kaya makapatay sa virus, no? Hindi lang kaya makapatay sang kagaw, kundi pati fungi. Ang fungi, paborito, ya ginipuyuan ang aton nga mga panit, ang mga alagyan pasulod sa aton lawas, no? Ang sa mga babayi ang ilang flower, sa aton sa mga lalaki both male and female sa baba naton, no? So pwede na magpuyo ang fungi. Kung naka D3Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa ginatawag naton nga mga fungal infections. Kay ang D3Bio may ara medium chain triglycerides, no? 3 ka medium chain triglycerides nga kaya makapatay sang fungi, ang lauric acid, caprylic acid, kag capric acid. So hindi lang dira tapos ang mahatag nga benepisyo sang D3Bio. Pagsulod sa imo lawas, himuon pagid ini sila monoglyceride. Ang lauric acid mo mahimo monolaurin, ang caprylic acid mo mahimo nga monocaprilin, ang capric acid mo mahimo monocaprin. Inatanan kaya makapatay sang fungi nga pwede magatugas ang imo pag-ubo, sang imo nga skin diseases, sang imo nga urinary tract infection. So kung naka D3Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa sini nga mga balatian. Going back to kakatambok, isa sa mga paagi para magniwang kadasig, mag-carbless diet ka. Inablang you shed out, kuwaon mo tong mga grabe nga carbohydrates, mga matamis, tinapay, noodles, pasta, miki, bihon, kanon, jutayon mo na. O galing, galingin ulo mo na, kaya daw kulang ka sa energy. Pero kung ga D3Bio ka, ang D3Bio ga provides mo sang alternative source of energy to your cells. That's why nga kung ga Jita ka, dapat ga D3Bio ka. Namiya Jita, tubig lang ang tubig, tapos D3Bio. Mas dasig ka man, no? Hindi ka mag-hypoglycemic. Ginkagat ka sang lamok, ginkagat ka sa mga sapat-sapat, no? Ano imuon mo? Kwa ka sa D3Bio. Ang D3Bio nga, iputang mo. I-haplas mo sa imo skin. Kaya ang D3Bio may anti-inflammatory properties. May ginatawag pa anti-priotic, no? Anti-priotic nga properties, which is really good against skin bites, no? Ang kung ang alternative mo sa corticosteroids nga ointment, butangin na sa D3Bio. Makuha na yun ang katol sa mga insect bites. So amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom D3Bio. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom D3Bio. Wow, right? D3Bio. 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 Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3Bio. D3Bio. Ang D3Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Babakal sa mga butika. D3Bio. Health News. D3Bio. D3Bio. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM
FM Dumaguete City 95.7, K5 News FM San Jose Antique 94.5, K5 News FM Calibo 100.9, K5 News FM Rojas City 89.1, K5 News FM Pasig City 103.9, K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City 88.7, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso, wala problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong kaga, mga kakifay. Musta ka mo da? Lunes naman yadlaw, ha? Lunes naman kadlaw, pizza 19 na. Sa Agosto. Ari naman kita diri sa pagdulong sa mga nakapanguna ng mga informasyon sa mga balita. Mga report sa aton mga Kaki 5 reporter. Aton sining pagpangaragad subong nga adlaw. Live na live kita sa mga relay stations. Kaki 5 News FM Iloilo. Live na live, ha. Mabatian kita dira live 88.7 megahertz sa lilisuan sa inyong mga radyo. Sa bilog nga syudad kag probinsya sa Iloilo. Sa Banwa sang Sara. Nabot ng 88.7. Sa Pasig 89.1. Sa Kalinog, 1.1. Sa Liganes, 1.1. Ang sa Miagaw, 105.1. Ayun ko tugid, musta na? Gabuta na ang balinghoy nga gintanom. Lunes naman, ha, balik at trabaho, balik klase. Balik trabaho, balik klase. Basi matingala kamo nga sa sa pizza 21 bla sa sa Miyerkules. Hindi holiday, ha. Hindi special non-working holiday, ha. Ginsaylo ni President Bongbong Marcos sa Biyernes. Sa Agosto 23. Ang anibersaryo balasang pagpatay ang buthiro ginmantos Ninoy Aquino, do hindi man.
kung matutuod siya nga hero. Aniway sa naglakat sa Estados Unidos, no, nagpabilin di siya sa Pilipinas, ti pagbalik ka tigin patay. Basta subong ni pagpatay to siya daw, so hindi man to amo. Mga balita ka, mga informasyon ha, diri sa aton nga pagpangalagad subong to. Nag-collide naman ko ng mga barko sang Philippine Coast Guard. Kag sa mga patay huya nga mga inject. Adto ko mo dibre sa ako pag doklon ta mga buisit mo. Oti may kahalitan naman no. Bangod sang delikado kag illegal nga maneuver sang China. Mga patay huya giban Islam mo. Ang West Philippine Sea mo na hindi na inyo. Hindi ka mo kainsindi sang rolling sang International Court. Hindi ka mo kainsindi maglulumpat ka mo dala sa West Philippine Sea. Boyset ka mo korona. Nabungkuan naman to bangod sang ginatawag nga delikado kag illegal nga maneuver. Ano niyang tinunan sa mga Chinese niya sa ila sining marine na especially sa ila mga Coast Guard, no? So, why gid bla daw? Why bla? Tinunan, no? Muna silang bisang way katinunan kung may pinanilagan ka bla? So, dangerous ha, delikado nga mga maneuver. Sang China nagresulta sa kalitan sa aton sining propidad. Propidad sang Pilipinas ang ining ginimo nila delikado nga maneuver bla. Ang Pilipinas ang ginareklamo subong ginakusar ang Chinese Coast Guard nga nag-perform sang unlawful aggressive at illegal nga maneuvers sa West Philippine Sea na nagresulta sang bungguanay kolisyon na nagdamage sa duwa ka mga Philippine Coast Guard vessels sang Pilipinas. Sinigi lamang aga ang Philippine Coast Guard PCG vessels BRP Bagakay, ang MRRB 4410 kag ang BRP Cape Engaño, may MRRB 4411 naka-encounter sila sang unlawful kag illegal kag aggressive nga maneuvers alin sa Chinese Coast Guard nga mga barko padulong sa Patag kag sa Lawak Island nga sakop sang West Philippine Sea. Winning report sang National Task Force for the West Philippine Sea ang dangerous maneuvers. Ang delikado nga maneuver nagresulta sang kolisyon na nagtugas sang structural damage sang duwa ka mga barko sang Philippine Coast Guard. Earlier, una pa kapagwa ang China, no? Sila sining spokesperson nga si Gan Yu nag-claim sa social media platforms nga Weibo nga ang Philippine vessel pa kuno mga kaki-5 ang hindi mayo nga maneuver so nga sala pa sang mga Coast Guard ta kuno. Ang BRP Bagakay kag ang BRP Cape Engaño deliberate kuno nga nagbunggo sa ila sining Coast Guard vessel malapit sa Escoda Shoal. Amo na yang ari mo diyaw mga alas 3:24 ang Philippine ship nga 4410 on BRP Bagakay nga nagbaliwala sang repeated kuno nga solemn warnings kag kuno deliberately pa kon hungod nga pagbunggo sa Coast Guard 21551 which was normally nga nagabantay kuno sang ila rights nga naka-enforce ang kasiguan sa mga unprofessional ka mga delikado nga mga ginahimo nga nagresulta sang kolisyon.
Kung pagbungguan na gini, ti amo na, ti sinome sala. Amo ni una pa sila pagwa statement na ulihi pang Chinese Coast Guard ya mo. Ano sa National Task Force sa West Philippine Sea, ang BRP Cape Inganyo, ang BRP Bagakay, ang makadeliver sa mga essential supplies sa mga personnel nga na station sa Patag Kaglawak Island sang natabo ini nga aksidente. Payag man diri sang Philippine Coast Guard ng BRP Cape Inganyo ang naga-navigate sa 23.01 nautical miles sa southeast sang Escuda Shoal mga alas 3:24 sa bungaga sang ang China Coast Guard vessel 3104 nag-perform naghimo sang aggressive nga maneuvers na nagresulta sa pagbunggo sa starboard beam sang vessel sa kunsang BRP Cape Inganyo na nagresulta sang may buho sa deck na may approximate nga diameter nga 5 ka pulgada. Ang NTF WPS nagpayag nga ang statement nagbasa nga ang task force spokesperson Jonathan Malaya during sa forum sa WPS nag-inisyo sa Manila on Monday kaya subong gilamang aga. Samtang ang BRP Bagakay na nalocate ini 21.3 nautical miles southeast sang Escuda Shoal ang bungguan sa makadua ka bisis sa port kag sa starboard side sang China Coast Guard vessel 21551. Ang impact sinin nag-lead to minor structural damage sa BRP Bagakay. Despite sining mga insidente, ang Philippine Coast Guard ng mga barko nakapabilin o ng mga personnel ang Philippine Coast Guard sakay sining duwa ka mga barko sa Pilipinas ang committed kag shall proceed sa ila sining mission sa pag-deliver sa mga essential supplies sa mga personnel nga na station sa Patag kag Lawak Island. Sabi no? Hindi na inyo nga mamunggo kamo. Ang Escuda Shoal, yung natawag nga Sabina Shoal, is located 75 nautical miles o kung mayara 140 ka kilometro sa Palawan Island. Pag nakasulod sa Philippines 2,000 nautical mile exclusive economic zone. Samtang ang BRP Teresa Magbanwang na station sa Escuda Shoal since April. Bangod sang reclamation niya ginahimo sang China, ang Philippine Coast Guard nakapanindugan sa ilang responsibilidad sa pag-ensure sang safety kag security sa aton sining maritime domain. Samtang gina-address ang kunanano nga mga pamahog sa aton sining national interest. Kang tanan sini ang National Task Force sa WPS naghinyo sang restraints kag adherence sa United Nations Convention of the Law of the Sea ang iban nga mga relevant international nga mga kasuguan agod to ma-prevent ang dugang kag ang escalations agod to ma-ensure ang safety sa tanan-tanan nga mga barko nga nakalabay sa West Philippine Sea. Despite sang ginatawag nga de-escalation talks, ang tensyon sa WPS nakapadayon tungod sang massive nga pag-claim sang China sa West Philippine Sea. Baro naton yang South China Sea nga konsider ng aton nga West Philippine Sea nga na ginalabayan ini sang kapin sa 3 trilyones dolares sa annual nga ship commerce. Aside sa Pilipinas and China, ay ara nga overlapping claim sa area upod man sa Vietnam, Malaysia, Indonesia kag Brunei.
Naibaluan nato nga sa tong 2016 ang International Arbitration Tribunal in The Hague nag-ruled in pabor sa Pilipinas over sa China ang ila sining massive claims sa West Philippine Sea mga kakifa. Ang nakasiling wala sang legal basis suno man sa China. Pero ang China wala nag-recognize ay hindi sila intindi sa English bangod kay mga insik nga yan mga depotsik nila. Kasi hindi sila kaintindi tod sa ruling no sang International Arbitration Tribunal. Ang amo kamus na ano ini kamo kaintindi sa ruling? Ang martilihon ko karon ulo niyo ay. Sobra-sobra na yung ginahimo nila. Sobra-sobra na ito ha. So hindi na ito maayo ang balita para sa aton. Mga mo niyang China ni way kapati sa kasuguan eh. Dapat ni matunaw ning bilongon China ni mo. Ano pa ni sila pang kilatan tanan. Oras sa aton nga pagpangalagad las 11:22 na. Dayon kamo nga nakapamati diri sa 11 Mbps. Mga balita ang public service diri sa Q5 News FM Iloilo. Bantang ang mga balita lokala ang arraignment la sa kaso ni Nilo Guardaya na postpone kuno. Kay subong kun tani wato ning arraignment la. Anong arraignment kay natawag sa korte? Ang arraignment kay natawag ini isa ini ka court proceeding. Kung sa diin ang defendant o kung ang akusado ginabasahan sang kaso sa indictment ag ginahinyo sang korte to enter sa plea guilty or not guilty plea muna ang arraignment no nga ang arraignment kay ni nagakatabo after nga ang akusado o kung defendant ang arestado kag napasakaan na sang kaso. Ibasahan lang kung tani sang kaso si Nilo Guardaya ang suspect na nagpatay kay former barangay kapitan Ernie Pural sa barangay Inggory Lapas. Na-postpone kuno ni way madayon. Ang pagbasa sang kaso nga ginpasaka kay Nilo Guardaya. Arraignment yan na postpone. Nga ay subong kung tani ni mo tigin reschedule ko no mga kaki-5. Why naton na ibaluan ng rason te anong rason sini ba matian naton karon ano ning ginakomod ni provincial board member John Mondiar. Balo makita nga civil engineer na si board member Mondiar mo. Kaling kiti ini mga project na tuod no. Tanawon mo mga maayo pangadalan ginabakbak. Ginasudsod. Ginatsog-tsog. Pero mga dalan sa mga kabukiran way masiminto. Kaintindi mo na gulo, kontraktor man kanini si engineer o kon si board member Mondiar mo. Kung nga mo na, tinga mambal pa siya. Hindi ka lang magambal nga ang ginatsog-tsog ang mga dalan nga maayo pa. Kundi dapat i-explicar mo kay kontraktor ka man, isa ka man ka civil engineer. Paraan mo man ha. Samtang si Iloilo City Mayor Jerry Triñas masuka ko no. Ano nga masuka siya? Anong sukahon niya? Sorry sa mga nakapanyaga. Hindi literal nga suka ha, nga masuka. Ano masuka na sa politika? State of the city address ko no. Ang estado sang syudad isugid ni Mayor Triñas. Pero ang inang suka puro tanan kabutigan. Nga ate namin lang sugid jay. Ang ila pagpamigol sa mga barangay officials na hindi na nila pagsugid. Kita nyo may mga tindakanay na ito natabo. Amo nang sobra-sobra nga pagkuga sa mga lideres sa barangay.
Tungangan pag ini mga sip-sip ka mga sop-sop ka mga barangay kapitan. Nga ila mayor ng obligasyon, iway nilang nahimo. Okay, papati lang sila sa order ni Daking. Ako bala pa'y labding, ako bala kay... Hindi, tako mo pagsapakon. Ang headline, si Mayor Jerry Triñas masuka. Anong isuka niya? Ang binutig naman sang estado sa syudad sa Iloilo. Iban pa nga mga balita, mga ka-K5 diri sa 11 na Mbps. Mga balita ng public service diri sa K5 News FM Iloilo. Ang ini nga portion mga ka-K5 ginadulong sa inyo sa Klinika di Tribayo. Ang Klinika di Tribayo mga ka-K5. Mayo gini nga aton sini nga tumaron sa subong nga panahon bangod kay nakadamo ang kaso sang dingge. Kung nakadamo sang dingge, delikado kita so parang maskog ang aton lawas kag hindi kita magkadingge, hindi kita magkabalatian. Sila binigit ko nag-star ikaw sa balahaon o kung matubig nga klase sa mga lugar nga paborito nga istaran sa mga lamok. Mataas belang imo hilanat kag may kaupod nga pagsakit sa ulo, pagsuka kag pananakit sa kalawasan. May naobserbahan kabalang nga mga pula nga rases nga nagtubo sa imo guya o kundughan kag di nga parte sa lawas. Tinatanan ang sintomas na sang kagpatimaan nga basi may dinggi ka. E bangod sina dapat nga magklinika di Tribayo ka. Samtang wala pa dinggi di Tribayo ta. Kung gusto nyo ini magbalatian, di Tribayo adlaw-adlaw. Ang Klinika di Tribayo isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na gid batok sa mga virus katulad sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil content na parte sang D3 nga ginhimo sa lawas nga ginahimo sang lawas naton nga monoglycerides. Isa na nga ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ang halin sa D3 ang gina-consider isa sa mga pinaka-epektibo nga natural antimicrobial sa aton sini nga lawas. Ginapanami man sang D3 pinagi sa medium chain triglycerides. Ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K ang isa ka soluble vitamins nga gapugong sa sobrang bleeding o kon pagdugo kon may dinggi ka. Pinapaayo man sang D3 ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man sa nga mapaiway ang lawas sa pagbleeding kon maimpektar kita sa dengue. Tinuan ang ogsaran para hindi pagbalayan sa lamok. Nagadala sang dengue sa aton mga kakipay. Ikawan nato na bagstock sang tubig nga wala sang taklob sa sulod sa aton balay. Pagmanginom kita sang Klinika di Tribayo adlaw-adlaw. Superfood supplement para nga malikawan naton ang dengue kag mga balatian. Gusto mo nga hindi magbalatian? Inom ka na sang Klinika di Tribayo. Ang Klinika di Tribayo isa ka di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, idulong sang Shopee sa inyong mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Subong adlaw Lunes may libre nga consultation kag check-up dira sa Salvacion Street, Pasig City.
Agsubaw man sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Available man sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo. Ag sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center, diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Basta mga produkto ni Dr. Amil Oy, healthy kamo, wala kong bulatian, may kwarta pa kamo. Klinika D3 Bio, kontra sa mga viruses, mga bad bacteria, fungi, kag mga parasites sa aton nga lawas, mga kakifay. Balik kita dugay-dugay ha sa mga report na sa aton mga kakify reporters. Standby sa report ni Kaki 5 Karen Badilla pagbalikta nga ang way madayon ang arraignment para kay Nilo Guardaya. Pagbalik naton dugay-dugay, standby na mga Kaki 5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa... Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na eh. Hindi ako ka... Ano? Wala ba? Tabos ako na... Luha ito, luha ako. Sabi mo yung basko. Ngayon na, tadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para
sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo!
Kay kapang bunyak, man ko siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat mga ka-K5 para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda, namit talaga. Sa K5, lahat ko yan napakinggan. At saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatigid kami sa K5 News FM Iloilo. Kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugta ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga tricycle driver diri nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakakarilit at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. Maganda sir kasi diba ang mga tao, siyempre mga tao, kainan to dito sila nagtambay para makinig. 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa ato niya pagpangalagad. Sa gitna. Check na nato ng report ni ka-K5 Karen Badilla. Ano bang rason nga na-postpone, no? O kung gin-reschedule ang arraignment, ang pagbasa sang kaso ni Nilo Guardaya. Check na to report ka-K5 Karen sa follow-up report. K5 News FM, Kampiyon Report. Ka-K5 Karen. K5 John, gin-kumpirmar sang hepe sang La Paz Police Station nga si Captain Marlon Perez nga gin-reschedule ang arraignment sa kaso ni Nilo Guardaya ka-K5 John. Sa interview naton kay Captain Perez, agin pahayag sinino nga subong kontani iyang adlaw ang arraignment pero kay bangod nga naka-leave ang fiscal nga nagauyat sang kaso ka-K5 John, gin-reset ini sa September 9. Sa liwat no, sa September 9 hiwaton ang arraignment ni Nilo Guardaya or sa kaso ni Guardaya ka-K5 John. Kag kung mahibaloan nga si Guardaya tinagapangatubang na iniya sang kaso nga murder, illegal possession of firearms, kag possession of drug paraphernalia ka-K5 John nga nakahunong subong sa BJMP ungka ka-K5 John. Ano sa din ang arraignment niya sa fiscal o city prosecutor's office kaya daw nakasaka naman din sa korte? Sa prosecutor's office ni ka-K5 John, sa information itong nabato natin sa naligad sa kay Captain Perez sa branch 29 ini ka-K5 John, no? Sa korte na. Branch 29. RTC na is korte na kung sa branch 29. Okay, so kay nagsaka na nimo sa korte. So amo na ng korte kay arraignment na ini ang pagbasa na blas ang kaso. Nga gipasaka kay Nilo Guardaya kay ang arraignment bot silingon sini sa mga abogado bla, mga lawyers. Amo ning arraignment ini, arraignment isa ka court proceeding in which ang defendant pagabasahan is read the charges in the indictment and asked to enter some plea niya, either guilty or not guilty. Ang i-plea niya sa sining arraignment tani nga subong adlaw ka-K5 Karen. Yes, ka-K5 John. Kaya mo na ang ginhambal ni Captain Perez sa aton nga sa September 9 ini hiwaton ka-K5 John. No? Ari bala si Police Captain Marlon Perez ang aton siya nga na-interview. Yung
arraignment sana ngayong araw na ano siya no, na reset dahil wala si Fiscal Guadalupe. So ang magiging arraignment next September 9, 2024, same time pa 8:30 AM. Sir, subali wala nakapabalo sir ang prosecutor nga ma-leave siya subong nga adlaw sir? Alam niya no, pero hindi siya available. Siguro may emergency o may pinunta no, kung ano man, hindi natin alam. Pero na-set sa September 9, ganun pa ring oras, 8:30 AM. So na-inform na lahat no, yung family, alam na rin nila, at sa akusado si Nilo Guardaya, noted na rin niya. Oo. Sir, sa subong si Nilo Guardaya, sir, sa diin siya, dito siya Japan, sir, sa BJMP? Andon siya sa BJMP, Ungka. 5 Karen? Yes, kaki-5 dyan, no, si Captain Perez sang La Paz Police Station. So, kaina nagpadulong na po sila kung tani sa Hall of Justice. But since nga gin-reschedule, kay bangod nga wala ang, ano itawag, ang abogado, kaki-5 dyan, no, or ang prosecutor. Ang public prosecutor, nga si Prosecutor Guadalupe, on leave. Yes, kaki-5 dyan. So, amo na nga gin-silo sa September 9 ang ining arraignment sa kaso yan ni Nilo Guardaya kaki-5 dyan. Nanungod nino sa pagtiro patay kay Anay Punong Barangay Ernie Poral sang Ingure, La Paz kaki-5 dyan. Sa nulubong ni Kapitan former Kapitan Poral. Ernie Poral? Oo. Sa information nga nabato natin kaki-5 dyan sa Agosto 24. Okay. Sa Sabado na ni? Okay. Salamat kita, Kaki-5 Karen. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga Kaki-5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si Kaki-5 Karen Batilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. 11 Mbps. Madamo gid nga salamat sa report ni Kaki-5 Karen Badilla. On leave gali si City Prosecutor Guadalupe. Kasabay nga gin-reschedule. Instead nga today, August 19, gin-silo ini sa September 9. Iti arraignment pa lang ni para kay Nilo Guardaya, ang suspect nga nagtiro patay kay former barangay Kapitan Ernie Poral sang barangay Ingore sa distrito sang La Paz. Ang ini nga porsyon mga Kaki-5 ginadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidanta. Paano punggan ang madasig nga pagtigulang? Naghahina ang mga cell division o ang pagbulos sang mga bag-o nga mga selula sa lawas. Samtang nagaedad na, rason nga kon nga madasig ang pagkulubot sang guya pag edad mo 50. Ang panit ang nagamala kag nagahina ang elasticity o pag-unat yasini. Nagapanaog man ang fat level sa idalom sang panit subong man sang ang collagen availability sa lawas. Paano mapunggan ang pagtigulang mag-DTX 500 adlaw-adlaw? Ang antioxidant katulad sang vitamins, polyphenols kag flavonoids ngayara sa DTX 500 nga nagapugong sa collagen degradation. Ini man ang nagapadamo sa mga cell regulators katulad sang retinols, 50 days kag growth factors ngalon say may direkta nga epekto sa collagen metabolism kag production na. Sa DTX 500 hindi lamang panit mo ang sa DTX 500 hindi lamang panit mo ang magabuhin kundi bilog nga selula sang lawas. Younger cells result to younger tissues and organs gani protektado batok sa baratian. Ang adlaw-adlaw nga pag-inom sang DTX 500 ang makagarantiya nga hindi lamang nagahubin ang itsura, nagabata pa ang selula.
Agod mangin healthy, mag DTX 500 permi. DTX 500 kag parisan naton sang Mighty C. Sigurado nga healthy lawas ta. Sa kombinasyon nga DTX 500 kag Mighty C nga nagapabaskog sa aton immune system. Nagapabaskog sa aton nga resistensya para malayo kita sa pagbaratian. Para malikawan naton ang mga baratian. Mag DTX 500 kita kag opda naton sang Mighty C para sigurado nga healthy ang aton nga lawas mga kakifay. DTX 500 kag Mighty C di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. Di-order mo lang sa Shopee. Idolong sang Shopee sa inyong mga puluyan. Kag available man sa Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa Salvacion Street, Pasig City, sa Cosmart, Kalinog, Iloilo, sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo, kag sa Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center, diri sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Kung hindi mo gusto, kung di ka mo gusto magbaratianon, mag-inom ka mo adlaw-adlaw sang DTX 500 Mighty C kag D3 Bio. Magkabalik kita dugay-dugay pagkatapos sa atong sining Mighty C Network News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations, padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love between the brothers and the sisters all over the world. Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. As Senator Tolentino, I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Tapos si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. Hoy! Bog
Tauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan nga mo na. Oo. Pero ko mati mo na ganito sa kakadlaw lang ganito ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyao, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex o pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man yung posible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknowledge ko nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin magkraya. Pero manami bala sa balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Ina-acknowledge ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Puro de los Pueblos na nananamian na sila kaya kay Sir Reka, kay Sir Teja, kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita Del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1, giguguro nga kuwan sang K5, sang una, Radyo Bandera. Ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan, naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Uminom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Nako, kapos na naman tayo sa oras, Doc Far. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsuporta sa ating programa. Laging tandaan, disiplina sa sarili. Ang oras sa buong Pilipinas, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Gani Oro. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliates
stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Sa ulo ng ating mga balita, presyo ng karne ng baboy tumaas bunsod ng paglaganap ng ASF. Japan at Estados Unidos nagpahatid ng tulong para tuluyang makontrol ang oil spill mula sa karagatan ng Bataan. Philippine Coast Guard nanindigan na sakop ng Exclusive Economic Zone ng bansa ang Escoda Shoal. Probinsya ng Capiz isinailalim sa dengue outbreak. Volcanic smog na obserbahan sa Taal Volcano sa Batangas. Isang SK kagawad naman sa Antique nagpakamatay dahil umano sa problema sa pamilya. Bagong voting counting machine isinapubliko ng COMELEC. Isa namang kagawad sa lungsod ng Iloilo inireklamo matapos umanong manakit ng isang supporter ng political rival ng alkalde. Labi ng isang senior citizen natagpuan sa lungsod ng Gihulngan. At mahigit 200,000 pisong halaga ng droga nasabat sa Southern Leyte. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Mighty C Network News. Napapakinggan simulcast sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako naman ang inyong tagapagbalita, Gani Oro. Sa detalye ng mga balita, magkakaiba ang mga presyo sa pampublikong merkado ng baboy at manok sa gitna ng pagkalat ng African Swine Fever sa ilang probinsya. Sa monitoring mula sa Department of Agriculture, makikita ang presyo ng liampo sa 305 pesos ang kada kilo at ang kasi may bumaba naman ng 10 piso ang kada kilo. Samantala, ang mga nagtitingin naman ng manok at itlog ay nagtaas ng presyo habang naghahanap ang mga mamimili na mga alternatibong mapagkukunan ng protina. Ang pagsiklab ng balita tungkol sa ASF ay nagkaroon ng masamang epekto sa pambansang populasyon ng baboy na mula isa 12.7 million noong 2019 hanggang sa tinatayang 9.9 million sa pagtatapos ng 2023 at kumakalat sa lahat ng 17 rehiyon ng Pilipinas at apektado ang 74 na mga lalawigan. Samantala naman, Japan at Estados Unidos nagpahatid ng tulong para tuluyang makontrol ang oil spill sa karagatan ng Bataan. Ang detalye ng balita hatid ni K5 Martha Madel Baliao. Tinutulungan ngayon ng mga Coast Guard mula sa Japan at Estados Unidos ang Pilipinas para makontrol ang epekto ng oil spill sa Bataan at mga karatig lugar nito habang sinisimula ng bansa ang pagkilos sa kabila ng paglubog ng MT Terra Nova. Sa isang pagpupulong, tinalakay ng Japanese at US Coast Guard katuwangang National Oceanic and Atmospheric Administration ang mga pamamaraan para sa epektibong pagkontrol ng langis habang pinapaliwanag naman ng Philippine Coast Guard ang kasalukuyang kalagayan ng oil spill mula sa tanker. Sinabi ng Embahada ng Japan na ang mga ahensya ay nagpalitan din ng mga pananaw sa hinaharap na direksyon ng pagkontrol sa langis mula sa karagatan. Matatandaan na ang Terra Nova ay lumubog malapit sa baybayin ng Lamao Point sa Limay, Bataan noong Hulyo 25 dahil sa malakas na pag-ulan at maalon na dagat dulot ng bagyong Karina at matinding habagat. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Martha Madel Baliao para sa kampiyan na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Mighty C Network News. Nanindigan ng Philippine Coast Guard na ang Escoda Shoal ay matatagpuan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang pahayag ay ginawa ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela.
matapos na maghain ang Chinese Foreign Ministry ng formal na protesta hinggil sa presensya ng barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanwa sa Escoda Shoal. Ayon kay Tariela, ang Escoda Shoal ay sakop ng EEC ng Pilipinas, alinsunod sa United Nations Conventions of the Law of the Sea o UNCLOS at ang sa 2016 Arbitral Award. Dahil dito'y may karapatan niya ang Philippine Coast Guard na mag-operate sa loob ng lagoon ng Escoda o Escoda Shoal nang hindi na nangangailangan ng pahintulot mula sa alinmang bansa. Probinsya ng Capiz isinailalim sa dengue outbreak. Ang detalye na balita, hatid ni K5 Angel May Ciudad. Patuloy ang pag-akyat ng kaso ng dengue sa probinsya ng Capiz dahilan ng pagdeklara ng dengue outbreak. Ayon sa ulat ng Provincial Health Office, umabot na sa 1,386 ang kaso ng dengue sa probinsya at 3 ang namatay. Naitala ng Provincial Health Office ang mas mataas na kaso ng dengue mula July hanggang August 3. May mga pagkakataon rin na bumababa ang kaso ng dengue, ngunit hindi ito dahilan para magpakampante. Siniguro ng provincial government ng Capiz na marami nakaimbak na kemikal na gamit sa fogging. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz. K5 News FM. Nakararanas ngayon ng VAG o smog o volcanic smog ang ilang mga bayan sa paligid ng Taal Volcano. Naobserbahan sa nakalipas na 24 na oras, sinabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Naobserbahan ng PHIVOLCS sa nakalipas na 24 na oras na lumalaganap at bumabalot sa papawirin ang smog mula sa Bulkang Taal. Ayon sa PHIVOLCS, ang VAG ay binubuo ng sulfur dioxide gas at iba pang volcanic gases na humahalo sa atmospheric oxygen, moisture, dust at sikat ng araw. Sinuspindi na ang klase sa ilang lugar sa Calabar Zone ngayong araw ng Lunes dahilan sa VAG. Base sa pinakahuling bulletin, sinabi ng PHIVOLCS na may 3,355 tonelada ng sulfur dioxide emission ang na-detect nitong August 15 at namataan din ang pagtaas ng mainit na volcanic fluid sa main crater ng bulkan. Isa namang SK Kagawad sa Antique nagpakamatay dahil umano sa problema sa pamilya. Detalye na balita, hatid ni K5 Jojin Morillo. Nakabitin at wala ng buhay nang matagpuan sa kanilang bahay ang isang 19 anyos na SK Kagawad sa bayan ng Barbaza, Antique. Sa panayam ng K5 News FM San Jose kay Police Staff Sergeant Jeric Tandoy, investigador ng Barbaza Municipal Police Station, kanyang ipinahayag na natagpuan na lang ng bunsong kapatid ng biktima na nakabitin na sa sala ng kanilang bahay ang kanyang kapatid. Dagdag pa ni Police Staff Sergeant Tandoy na bago mangyari ang insidente, may isinigawa pang aktibidad ang SK officials kasama ang 19 anyos na SK Kagawad sa kanilang barangay at pagkatapos ay umuwi itong lasing. Base sa investigasyon ng kapulisan, palaging nagrereklamo ang biktima tungkol sa kanyang problema sa sitwasyon mismo ng kanyang mga magulang kung saan gusto nitong magkabalikan ng dalawa. Nalaman rin na magkakapatid na lamang mismo ang naninirahan sa kanilang bahay habang nasa ibang bansa ang kanilang ina, habang ang kanilang ama naman ang naninirahan sa kabilang bahay. Para sa MyTC Network News, K5 Jojan Kabatingan Murillo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Antique, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Sa iba pang balita, isinagawa ng Commission on Elections o COMELEC ang isang demonstrasyon para sa mga bagong automated counting machines na gagamitin sa susunod na halalan. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ipinakita ng nasabing demonstrasyon na walang magiging problema ang mga tao sa pagboto nito sa susunod na halalan. Ang ACM ay may modernong features tulad ng malinis na lagayan para sa balota at malawak na touchscreen monitor para sa madaling pagrepaso ng mga boto. Meron din itong foolproof receptacle para naman sa resibo pagkatapos makumpirma ng botante ang kanyang mga boto. Hindi tulad noong manakaraang halalan kung saan ito'y ipinasok lamang sa isang dilaw na ballot box
sa tabi ng machine. Isa namang kagawad sa lungsod ng Iloilo inirereklamo matapos umanong manakit ng isang supporter ng political rival ng alkalde. Detalye na balita hatid ni K5 Kim Kaluyo. Desididong mag-file ng complaint si Josie Bendanillo, residente ng Barangay Baldosa, La Paz, matapos di umanong sinipa ng kanilang barangay kagawad noong Agosto 16. Base kay Bendanillo, nalaman ni Kagawad Freddy Arbadan na di umano'y suportado nito si Congresswoman Jam Baronda, nakatunggali sa politika ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Dagdag pa, nagkakape si Bendanillo kasama ang iba pang barangay officials nang bigla na lamang sinipa ng nasabing kagawad kung saan tinamaan ang pribadong parte ng katawan nito. Nilinaw naman ni Bendanillo na hindi siya diehard supporter ni Baronda, kundi nagpapasalamat lamang ito sa mga programa at proyekto ng kongresista kung saan isa siya sa mga nakabenepisyo. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Labi ng isang senior citizen natagpuan naman sa lungsod ng Gihulgan. Ang detalye na balita hatid ni K5 Ciara Humilio. Isang matandang lalaki ang natagpuang patay dahil alauna ay medyo ng muling araw noong Biyernes sa Sitio Pulangi, Barangay Humay-Humay, Gihulgan City. Kilala ang nasawi na si Joveto Lanuhan, 82 anyos, may asawa, magsasaka at residente ng proper Barangay Humay-Humay sa sabing lungsod. Nakatanggap ng tawag sa telepono ang Gihulgan Pulis mula sa Barangay Kapitan ng Humay-Humay na nagpahayag na may nakitang bangkay sa lugar. Kaya naman agad siyang nagsagawa ng follow-up investigation. Sinabi ni President Colonel Ronnie Falenga, hepe ng Gihulgan City Police Station sa panayam ng K5 News FM, naniniwala silang natural na kamatayan ang sanhi ng pagkamatay ni Lanuhan dahil matanda na ito at posibleng may nahambing sa katawan. Kanin si K5 Ciara Humilio. Pasok Kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Samantala naman, mahigit 200 pisong halaga ng droga nasabat sa Southern Leyte. Ang detalye na balita hatid ni K5 Reggie Malinaw. Arestado ang isang drug personality sa matagumpay na drug bypass operation ng mga operatiba sa Barangay Amparo sa bayan ng Macrohon sa Southern Leyte. Kinilalang suspect na si Alias Carding na kabilang sa regional target list ng mga otoridad. Nakumpiska sa kustodiya ng suspect ang 6 na pakete ng hininalang shabu na batay sa pagtaya ay tumitimbang ng humigit kumulang sa 39.5 gramo na nagkakahalaga ng 237,000 pesos. Kasalukuyan nakadetine ang suspect sa Macrohon Municipal Police Station at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Reggie Malinaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Meron tayong breaking news. May natukoy na bagong kaso ng MPPAX o Monkeypox ang Pilipinas. Ito ay dineklara ng World Health Organization o WHO ang outbreak na tinukoy na isang public health emergency. Ito na ang ika-10 kaso ng Mpox o Monkeypox sa Pilipinas. Sinabi ng DOH na ang huling kaso ng Mpox ay naiulat noong December 2023. Samantala, balita abroad. Opisyal nang kinumpirma ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na paggawa ng buffer zone ang kanilang dahilan sa pagsalakay sa loob ng teritoryo ng Russia 2 linggo nang nakalilipas. Ito na ang kauna-unahang pagkakataon na naglabas ng pahayag ang Ukraine hinggil sa nasabing operasyon. Nitong linggo, kinumpirma rin ng Ukraine na matagumpay nilang napasabog ang dalawa sa importanteng tulay sa Kursk upang pigilan ang pagre-resupply ng Russia sa kanilang mga sundalo na nasa loob pa ng Kursk. At sumainyo na ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. At sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Antique,
Antabayan na ng pagbabalik ni K5 Reynard Barcelona Apostol sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center, Philippines, ako naman ang inyong naging tagapagbalita, Gani Oro, para sa kampiyon na istasyon, K5 News Philippines. Drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:16 na sa hapon ang oras kinadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidant. Para mahamok ang atong katulugon kun gabi, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Kag kung gusto naton maghubin, kay nagapahubin mo mag DTX 500 adlaw-adlaw para malikawan naton ang mga komplikasyon nga dala sa mga baratian. Sa aton nga lawas kay may diabetes kita, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Kay ang DTX 500 nagapanubo kag nagakontrol sang inyong ka-diabetes. Kag subuman, ang DTX 500 nagapanubo sang inyo nga blood sugar. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Sa gitna ng dilim, ako ay nakatanaw. Balik kita sa aton yung pagpangalagad mga ka-K5. Kainit ang politika ha. Bangod sa mga sip-sip kag mga sop-sop nga mga barangay officials. Hoy! Wala nyo naging nga dapat kamo nga mga barangay officials. Apolitical kamo, neutral kamo, ay kamo sa politika. Galing kay nagliso na nagapalanulom na panulok nyo sa sobrang sip-sip kag sop-sop kay Daking Hieronimo. Ang tao hindi nyo mapilita, toy. Demokrasya man eh. May mga tindakanay na may ala jacket sa ng tindakanay sa bungo. Mga supporters ha. Amo na ang baltang kalma lang. Ang maayo mo ni madaog mo. Kalma lang. Ano kini mo nga premyo kon manindak haw? Check naton bing report kung bustang ala jacket san nga tindakanay sa Barangay Baldosa, La Paz. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Ralph, musta si Jackie Chanda? Ate, wagi ka pakita si Jackie Chan kay Juan. Kay Jetley. Kay abi ko budlay na si Arnold Schwarzenegger kaya malon nga Spielberg Schwarzenegger be. Jetley na lang ah. Mangko sinong mga action star. Oo. Arnold Schwarzenegger. Tingnan balan siya nga. Spielberg ang Schwarzenegger be. Ya, matutuon sina pare kwan na matutuon ng idol ko si Jetley mo. Ano na si Jetley to kung si Schwarzenegger to kung si Kwanto? Jackie Chan? Oo.
Si Jackie Chan. Si Jackie Chan. Oo, amo na nga subraya ka sip-sip kag sup-sup abi kay daking mo, Hieronimo. Amo gid man na. Okay, pakita ko to si Kagawad Freddy Arbadan. Oo. Siya ning ginreklamo ni Josie Nonoy Bendanillo. Regarding Ang ining pa ni. Ang gin Jackie Chan ni civilian ni barangay official. Civilian, civilian kita dyan. Ano man. Opo, di man ang doha kakagawa dito. Oo. Tapos, nagapropangapi man lang sila yati. Gidi malayan nagapropangapi pa sa doha kakagawad. Ang doha ka ni kakagawad, duhay man ganang istorya politika to. Istorya nila to kape. Sobra-sobra na gid mo. Abi guro kung nakatindak na kusar sa biya guro basi kung buligan sa ni daking bla. Gani, karon naglabay siya to, rason niya man ako nung sangaga ka pangati, labay ito ba daw. Rason man ako tong obstruction sa dalan ang mga lamisa ko na to tubang balay ni tagreklamo. Kung obstruction kada mo damo to obstruction kita diyan ko tudlon mo tong lugar. Hindi ka kadaga dira sa Baldusa may damo obstruction da. Pag dire mo sila ya pasulod na gym wala pa na masyado may nagakin magdula sa mga residente. May obstruction gani sa main road ayan pa dira nga pasulod pa. Correct din. Hindi mo to sang gabi. Amo na nga nami tanay mga dira sa RJ kapihan pero way ka parkingan ko na aga bla. Ati ko na gadon no kami ako naga dito mga pe. Problema gani ka way parkingan. Dito tayo pa gari ko dito tayo pa sa may game pati ko nakiganda ni kagawad. No gani basi matindakan kita blaw. Basi matindakan na kagawad. Jackie Chan nga daan to. Playing tips ako ng bal ni Nonoy Bendanillo mo. Ilagas siya nga. Mayo na mabalo sang sumbag nga malaala man ni Pacquiao. Kaso kay why sa napungan sa bata yung wag ko basi kung tumulog siguro. Tigin kaduan ko ang kapitan sang barangay kagipad dyan. Kiti siya ni nga may-amay. Ang namin man direct kay kapitan na kuan niya, Habiliana. Pili niya din na respeto niya kung sinong gusto niya sa sining nga pumuloy. Kaya ipasikta ko gid mo. Base ikaw diya, mangpuga ka masang tao bala nga piketi ko administrasyon ka mo. Pugaon ng inyong mga residente nga dapat hindi ka makajam-jam trenyas kita kay administrasyon kita. Kasi jam-jam administrasyon man subong. Si trenyas hindi na administrasyon sa syudad lang na iya. Oo, sa syudad. Sa syudad lang na yan, hindi sa administrasyon sa kuana sa kay BBM. Oo, diri bala nakapektuhan ng mga pumuluyo sa away na nis politika kay Jackie. Ari si Jackie Chan pati bla. 我同你講，冇同差佬講咁多嘢啊，當乜都唔知。Amo to? Grabe si Jackie Chan. 有時啲嘢係需要啲amo to. 呢啲俾你攞嚟打壓嘅。Amo to? Jackie Chan to. Daw namuhaw-muhaw ni kagawa daw. Re si Jackie Chan. Kita mo batian mo ang pang kita mo buka kristal. Grabe bang kasigo ni Jackie Chan ba? Grabe. Sidihan mo? Kita mo kalilapok lang. Tindak ni Jackie Chan. Pero siguro si Kagawad, guro do, hindi mo na. Wala siya kapakita eh. Hindi kitaon si Kwan, si Kagawad, kagay ba dyan. Sa nga ito siningagin ka doon dito mismo sa barangay. Ipabati ko si Kapitan Jonathan Habiliana sa nga ito siningagin sa Kipay. Damay yun si Kapitan, kaya may buot no? Siya daw sobra-sobra na gino. Correct. Kung siya man, ang balay nila? Makita ko na tindakan ko man na siya mo. Ambal. Grabe pag pulo-pulo Jackie Chan ba? Ambal yung Jackie Chan dice lapping. Sobra-sobra lang ka sup-sup law. Ano man.
Ay na ano man is kagawad. Ano na mamuhaw-muhaw sa poder na eh? First time niya pala nga pagkakagawad Oh, mo. tingala ko man yan. Tingala ko man. Tingala ko man gali nga namuhaw-muhaw sa poder kay first time ko lang gali. Oo. Ari si Kapitan Jonathan Abiliana, reklamo niya nga pa meet-up subong nga hapon kay Pedjan. Si kagawad, kagangiya sining nga residente. Sa natabo diri sa imo kagawad kag isa ka residente, which is kung paambalon na imo residente do away politika, ikaw ya diri sa barangay, ano imo nga obrahon para hindi na ini maliwat? Sa subong niya dito pagkabalo ko to malayo man sa politika to. Kung ba sila may mga wala mo na ibor na sila mo. Oo. Di ba si wala mo na giniginaw sisa kung ba si may mga ligot-got, wala may mga daan na mga ligot-got. Kung sa politika lang dito kalayo ko man ang politika to. Kung daw ka nabaw man yung rason nga mo sila. Pero ipatawag mo ni sila? Ako siyempre may ginano ko ganit subong kasi tapos manyaga may schedule ko sila nga ano mo katubangon sila doon. Para mabalaan mo man kung anong side nila sa isa Pero kung politika ini ka, anong obrahon ta kay tiba si may sunod pa ning matabo diri sa barangay mo? Ita ano ko na yan, tukibong ko na yan. Iti karon magsagita karon sa lumpat sa politika. Ano na naglalawig ko na karon. Pero namin ka bala ang ila tabi kung hindi bikoro politika, what if may iban pagi karon nga amuning mga reklamo sa barangay, paano imo bilang kapitan, paano mo ni ma-avoid balang hindi matabo ang kasubong? Tiyan mo na gani nga ari ako para patungan tanan nga mga problema sa baronda. Kaya hindi niya pwede nga pabayaan ta lang na maglawig. Ikaw ya dari sa barangay way ka man nagasiling nga dapat baronda kita, dapat trenyas kita. Ti wala man kuya ka ti kun anong diretso sang isa gina-respetar ko na kundi sinong ilaya gina suportaran. Wala kuya nga sila nga gina pigos sila. Iti isa-isa sa aton may diretso man mo. Okay, Pabal. Si Kapitan Jonathan Abiliana kay Pedjan. Kay Kapitan din na desisyon. Amo ni ba ko Kapitan subong si Abiliana, hindi na si Haliko. Why na tapos sa Haliko. Do kasi concern na ni Abiliana subong sige ti amo ni mga mayo nga mga panimot sa mga kapitan niya mga politiko hindi nga mapareho na kay Kapitan Abiliana nga investigaran niya anay, pamatian niya anay, kundi daw maayo. Correct. At least daw hindi ka madjakit chan sini. Piling ko gani, ayaw man nga kay diri sa mga barangay, open man sila ya po sila magkanto diri. Hindi ya bala mo. Si Kap na yun, hindi niya sip-sip kag sup-sup kaya kay Daking Hieronimo, no? Hindi niya. Oo, pabayin niyo ang tawo. Yung tawo. Oo. Kung ako isa ka pamuruyo sa barangay kag ditahan niyo ko, iyo di pokpok niyo karon na. Isampaw. Pot-pot ka na, isampaw tak mo tinigang. Muna ang kamaturan ang kanyang politika, gilang maya ka mo sa barangay, nakikita mo padara-dara. Oo Pabayin yung tawo kung sino ila nahamutan niya mo na butohon nila pag eleksyon. Hindi nga pugaon niya tao yan nga dapat diri ka mo diri hindi tayo China, Philippines tayo. Demokrasya niyang Pilipinas mo. Democratic country. Hindi pa rin sa China tong kwanto. Hindi katok pa gusto. Kung ano idikta sa gobyerno, sundon mo. Tadiya demokrasya tadiya mo. Hindi ba? Correct. Demokrasya ta pa gusto ka. Kung politikal lang istorya, nagyan ta naman ng pinugay dyan Pugay ni, no? Kamo pa kagi sa unang sa pinugay ba? Ano lang way tamagyan? Correct Si Ralph Mosqueda, no? Lang niya way magyan tos dingli to. Manegosyo ka to sa dingli to kay para may suro sideline kay di ka negosyo kay kontra ka hindi gusto mayor si mo. Di mayo bla na. Muna mga tao bla nga way ginipulos kuha na, istoryahan lang ko na ng mayo kapay pa nga masettle sila kay Kapitan Abiliana kay Pedjan. Kapon ano mo itong pagangan ang nagsulod-tulo ni Kagawad, makuha na to kay Pedjan. So, tiyan mo ng update sa party sa
natabo dito sa may sa may Baldosa kag K5 dyan sa nato sining ma-interview ang inang kagawad kag kapitan dara sa mga area sa Baldosa kag K5 dyan. Isugpon ko na lang guro ni ang sa may WIT ginkantuan naton to iti si Kapitan Bukbok Paloma sang Barangay Bantod Lapas ginbangkot na question ang WIT kay hindi lang man ikapila ka beses sobra na polo ka tuig G5 dyan nga nagakatabok kini dira sa may WIT. Ga pinagusto sila yung sound system katulog na yung mga tawos palibot nagareklamo ang mga pumuluyo. Sige kaduan tang WIT kay gusto na to sila nga pasabton. Sige rin ang sabat ng ila sining opisina nga ba nga obra ka mo letter. Sige ko ano pa nangarwa si obra letter nga ma-request pa makapaschedule sa presidente. Tinga ako din siling ko din na presidente. Tapos balay niya. Siling ko kasimple lang man ang bagay. Sabton niya ko hindi. Ang kakainabo na nga pabungol-bungol sa Bala Perme nga daw. Yearly daw mo na lang ni Bala Perme. Ano problema da? Kay may party sila nagligad si Mana. Dara sa may WIT. Nagreklamo mga pumuluyo. Kay alas 10 na, tunog-tunog para sa system. Dito sa new site nila? O sa new site sa may Barangay Bantod. Tiwagin sila sang pasunaid sa palibot ng residential area na da? Correct. Residential area na mo? Oo. Nagresulta pa sa irinaway ka K5 dyan. Nag-irinaway dito. Pagtapos, isa man lang ganing duty nila nga gwardiya. Puno that time ko si Kapitan na Bukbok Paloma pa, Michelle Paloma eh. Dayon, kung may magrinaway sa dalan, wala na niya labot si WIT, bahala ka pagkabi sa mga estudyante, magsiningit na magminahoy sila karon. Duway lang duway nila na paminsar, nga dala sila sa may barangay Bantod, bala nag-pinger K5 dyan. Kung ano mo ito concern, itodlo ka nila sa may barangay sa Nicolas, which is kagamay-gamay sa ilang portion dala sa may San Nicolas, mas dako diriya sa may barangay Bantod. So tani bala, hindi lang bala sila for the sake nga maka-put into business na sila dira sa Barangay Bantod Lapas. Balik doon Manila, ang mga pumuluyo dira sa may Bantod, sa Magsaysay, sa Bitasan, nga mapituan. Napalibutan ka mo sang residential area. Why panayang WIT da new site nila, damo na naday pamalay? Correct, ipasuna, ang paatulan ni Blang mahimo, tani pasunaid lang bla? May mo na natanong nga bagay. Gawin nga bagay. Hindi kayo mo katulog yan. Tani, kumambal sa statement, pasinsyagid. Dason, hasta na lang kami last 10, kundi tapos na. Correct, hindi nga, pobro nga pa liter, tapos pagkandoon, kita ito pabalik-balikon. Gina-reklamo na kamo sa pumuluyo, masulat-sulat pa liter. Boyset, kamo karon eh. Damo, parte. Oo. Ibagnos ko ron ang itsura nyo na sa Luna Lapas. Siling ko, diri nga, masulat pa sa liter. Siling ko, nano nga, mangkoti din siya, atos balayin nila. Pero na sa balay niya, pwede man nga, ayaw ko sang, taga number, o dili ko sa number ko. Din balayaw. Ano cellphone number yaw? Tuluan pa sa ni Ralph Puskida para magamot pa sa taga Bantoda kag taga kwanda mga palibot yung balay da. So sila yung nagkato na kami personally kay ginreklamo kamo diri tamon which is every year amo ning reklamo kasi tudlo mo lang nila permi sa presidente kuno sang engineering department kay yearly kuno kalain-lain mga presidente. Kaya sang note ang mga ara da mga personnel na da alin pa sa una sila man na da palaan lagi nang kada tuig amo nagkatabo kay kamo sa mga misyors. Ali linon niyo sa ibang lugar eh. Why ba sa madisturbo? Ay gani kay way kamo ginabuyan sang kwan sa tawo da. Correct. Diri gani sa kwan na dira sa may magsaysay ang reklamo pa isa sa mga bidridian na kifed dyan. Oo. Mas magaw diri sa malikod sa magsaysay kumpara diri sa may tubang sang Bantod. Dapat ni ang barangay kapitan nyo da amo nang mahimo da sang initiative kag effort kuno ay kumalipatan niya ang RE4 para nga mapasabat ang barangay ang management sa WIT. Inaya ko may initiative gin man ang kapitan nyo. May initiative man siya. May araman. May common sense man sikap nyo daw. May ara. Basikon na to ni sa sako sa politika ni Daking Hieronimo. So far do ay ko nakita ang kasakon niya sa politika dara sa barangay. Ano ay?
Wayo. Ang barangay Bantod, dala mo lang nakabilog ang butante dira kay Pep dyan man. Oo eh. Suro sobra man lang di guro duwak gatos, wala ganing guro duwak gatos ning residente dara. Ano? Gamay. Para pariyo lang ali kamo kada dako sang barangay ni Kwanto ni Rene. Oo, doon din dapat matutukan na kay ikumpara mo sa mga kalumpang tidlag ko na dapat ginaya tutukan. Oo, tine gamay ni matutukan. Masisa ko lang sa politika ni Daking. Basi man ito muna ato ka pala. Edugangan tala na kon tingwaigid kung ano mahimo man si ni Kapitan day para hindi na masulit liwato kay gareklamo mga bidridin da ka mga pumuloy da ka palibot sa balay na mo. Damo kilistarda. Ginapatawag ng WIT way man nagkadto. Tinga ano pulo si pagka-barangay kapitan niya? Amo gani. Ano kang daw lawlawaw? Bago ano iti alina ila dalan to pala po sa piyaka para ibahin barangay. Amo gani. Dugangan tala na bas kon may sabat sila. Kag sabat di kape. Oo. Opod kay K5 nila pare K5 Karen Badilla pa naman si K5 Ralph Billy Mosqueda para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Ralph Mosqueda. 11 Mbps. Magabalik kita sa dugang nga mga report sa aton sini nga pagpangalagad pagkatapos gidamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda namin talaga. Sa K5 lahat ko yan napakinggan. At saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatigid kami sa K5 News FM Iloilo. Kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugtaw ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga tricycle driver dili nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakakarilit at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. Maganda sir kasi iba ang mga tao. Siyempre mga tao, kainan to dito sila nagtambay para makinig. Yung mga balita namin kasi marami kaming nabalaan sa mga balita. Kasi kahit saang sulok man ng part sa Panay Island, nababalita ninyo kung ano yung mga nangyayari, ano yung mga paghitabo. Nauna sa balita parati, lagi silang una, the number 1, K5 News FM Iloilo. Ako sa liwat, si Perla Manaay, ako nagapamati talaga sa K5 News FM, sulit talaga. Kampiyon K5 News FM, my favorite station. Na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-remit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon may point sila nga mabuol kung wherein nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga
magbanding kami. Kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagaan nila, ginatipon na nila, ma'am, share tayo dito, ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So, ang K5 ga-help man sa amon, wherein nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagolong Novelonio, nag-aobra diri sa WVTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 News FM. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are back the party party. And together, we will continue to solve the path towards a better, more important, and better The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. Cause you're dreaming with your eyes wide open, and you know you can't go back again to the world that you were living in. Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's interested to programs to wear our behalf. Do you wanna go where it's covered in all color lines, where the runaways are running the night, impossible comes true, it's taking over you. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. Taos pusong pagbati, Deposit Jesus Cudero. Sa lahat na bubuo ng K5 News FM Iloilo, happy 3rd anniversary. Hiling at dalangin ko na patuloy ninyong pagsilbihan ang ating mga minamahal na kababayang Ilogo sa ngalan ng serbisyo publiko. Mabuhay po kayong lahat. Congratulations and happy anniversary! Happy 3rd anniversary sa lahat ng bumubuo ng K5 News FM Iloilo. Salamat gid sa inyong malayang pamamahayag sa lalawigan ng Iloilo. MBPS. Balik na sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo.
Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga pikitanay DTX Coffee Mix. Ito subong nga panahon dapat mga pikita, mga kaki 5 ang aton siniginakaon, aton ginainom dapat nga healthy. So para healthy, DTX Coffee Mix healthy coffee ni. Kahimo ini sang amargusot, chia seeds kag panit sang tubo. Na may mataas nga antioxidant material. That's why nga healthy. Nakahigop ikaw sang mainit-init nga DTX Coffee Mix. Nakasinggit ikaw sang namit nga kape mga kakifa. DTX Coffee Mix healthy coffee. Na-satisfy ang imo kaugalingon nga nakakapi ka, nakabuli ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo na to ng creamy coffee, mag-pre-bio coffee, healthy coffee, pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera, kung malunggay, healthy. Creamy siya ka may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee kag DTX Coffee Mix, mga di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. Order mo na sa Shopee, idulong sa Shopee sa inyo mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa buong adlaw, libre nga consultation kag check-up. Dira sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Kag libre man nga consultation kag check-up dira sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Was libre man nga consultation kag check-up was sa Orbi Street, Miagao, Iloilo, kag sa Ilopi Street kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Basta sa mga produkto ni Dr. Amiloy Healthy kita. Nakapadayon man ang aton sininga Sapsuki Ayuda Promo. Padayon na lang pabakal sa mga produkto ni Dr. Amiloy katulad sa D3 Bio, DTX 500, DTX Coffee Mix, Mighty C, Pre-Bio Coffee, Extend Food Supplement for Men. Nagapa-extend sang kapag-on. Aton sining lawas, Extend Food Supplement. Subuman Klinika Sporbiotics, Klinika Beauty Soap, Klinika Herbal Oil, Klinika Dio Fresh. Kada bakal nyo sini, kada 500 pesos worth, tagaan ka mo sa isa ka kupon. Ang isa nyo ka kupon, mahimo kamo mandaog dira sa grand prize nga 10,000 pesos, 5,000 pesos, 3,000 pesos. Ang subong man, 12 magadaog sa tag 1,000 ka pesos, 5 ang magadaog sa Pre-Bio Coffee, DTX Coffee Mix, kag ako ay beauty soap sang produkto ni Dr. Ramil Oy. Dayon na lang kag bantayan ang masunod nga draw live diri sa K5 News FM 88.7 Iloilo City, K5 News FM 89.1 Pasig City, K5 News FM 105.1 Miagao, Iloilo, K5 News FM 88.7 Sara, Iloilo. Ayaw nga pon gid sa aton sining mga tagpalamati live subong ano ka pamati. Kaya on air kag online. Ayaw nga pon dira sa kay Ana Luna Bansales. Ana Luna Bansales subong man sa kay Jesus Kogonon sang sitio Happy Valley, Buhang Top North, Mandurriao. May mini sound system subongo kay Marisa Pali. Marisa Pali. Sang Top North Mandurriao kay Ani Agramon sa Top North Mandurriao. Maayong hapon gid, salamat gid sa inyo padayon nga pagpamati diri sa K5 News FM Iloilo. No, maayong hapon gid sa tanan-tanan naman naton nga mga live viewers via on air kag online. Kay Ma'am Ason Pinida, kay Ma'am Ason Pinida, kay Ma'am Nadilin Siautong, kay Prince Ono Palacio, kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple,
kay Anali Bahadi, kay Abdul Jacol. Ayon nga po man sa kay May Benedicto, kay Woody I. Kay Woody I ni sang barangay Imbang Pequeño, San Enrique, Iloilo. Madamo ginyo salamat. Sa kay Zinaida Kao Manikan. Kay Ma'am Erlina Telar Magoles, may nga po na kuno dira sa Yaman Banangan si Noel Goles. Sa Telecom Compound, Barangay Quintin, Salasaro, Iloilo City. Kay Ma'am Bing sa PSJ. Sa Singapore, Ma'am Bing, musta na? Kay Romeo Soberi, may nga po kay Ma'am Marie Talia Mitsilina sa Hong Kong. Happy birthday lang sa dua ka mga kagawad, kay Geraldine Conza, kag kagawad Marilo Eler Pinongkos sang barangay Dawisor, Zaraga, Iloilo. Ang panamyahalin sa kay Ma'am Azon Pinida. Happy birthday. Kain sindi man ang mga iban nga sirkaso napapretend. O halin kay Ma'am Marie Talia Mitsilina, ginahimo nila nga excuse. Ma'am Marie, thank you gida. Ma'am Marie Talia Mitsilina, kay Sherwin Marco Villa. May nga pon gid kay Ma'am Juna Saldo. Ma'am Juna Saldo dira sa at atos la kuno subong sa 89.1 Pasig City. O salamat gida kay Ma'am Juna Saldo, kay Ma'am Rosvic Branya Talaron. Kay Anali Bahadi, kay Winifreda Sarmiento, kay Hodlom Montana. Barangay Dawog, thank you gid sik lang attendance kay Hodlom Montana, maayong hapon gid. Salamat gid ha. Sa kay Sir Arman Goay, Sir Arman, musta biyahe ta? Okay lang, inay lang kay Ma'am Rims Vintage sa Muscat Oman. Ma'am Rims Vintage sa Muscat Oman, may ngapon gid kay Winifreda Sarmiento, kay Rotsel Del Carmen Arsiga. Kat naman Baldosa, Lapas, mayad lang ang taga Kamaligaro. Kay Baby Bo Atendido. Kay Baby Bo Atendido, mayong hapon lang sa Kambal, kag Atendido family sa sitio Tabyunan, Bukari, Leon. Sa taga sitio Tabyunan da. Sa Bukari, Leon. Sa Pine Tree area. Sa Bukari, Leon, may hapon kay Norma Dana Baldoque. Kay Norma Dana Baldoque, may hapon kay Kristan Wyatt Gulay. Kay Benji Astorias watching, salamat kid. Kasi gabong ang radyo sa Liganis. Salamat kid Sir Benji Astorias. Dira kay Eli Itan ECCGSS Dumangas sa Philippine Coast Guard Auxiliary 612 ECGA Squadron Western Visayas. Sa kay Rogelio Potot, may hapon kid. Kay Rogelio Taas, may hapon man. Kay Anali Bahadi, kay Roy Pama, Kagawad Pama, musta na da? Kay Mamay Kamay Benedicto, kay Robert Ligaspi, mayong hapon man. Kay Aureliano Kyle, always listening diri sa Barangay Imbang Pequeño, San Enrique, Iloilo. Thank you gid ha. Kay Aureliano Kyle, may hapon gid. Kay Rogelio Potot, thank you gid ha. Kay Michael Blaise Siles, Michael Blasisilis, may nga pon yun, always watching from Antique, Iloilo. Sabi sa akin. So kay Wilbert Binyas, may nga pon, happy 68th birthday kay Maninoy Bernardo Bravo, isang barangay Anunang Leon. Taga Anunang Leon dyan. May nga pon yun, salamat ha. Happy birthday lang kay Bernardo Bravo. Alin sa kay Wilbert Binyas. Thank you ha sa tanan-tanan naton nga mga tagpalamati, always nakatune in sa mga social media platforms ang K5 News FM Iloilo, kag sa mga release station. Monitoran nyo lang ng 88.7 kHz sa megahertz. 88.7 MHz lilisuan sa inyo mga radyo sa Sara, Iloilo, Northern Iloilo. 89.1 Pasig City, 100.1 Kalinok, 101.1 Liganes, 105.1 Miagao,
Salamat kid sa inyo padayon nga pagpamati sa mga programa sa K5 News FM Iloilo. Pangalan sa Damian Women of K5 News FM Philippines, ang inyo ka K5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at